Ayan, ano to? Bangos. Ano may palaman yan sa loob? Wala. Wala. Meron na cheese palaman yan, cheeseburger. Cheese? Ay, ibang klase palang bangos to. Cheese yung palaman. Wow! Nakita mo? Walang laman, Nakita blanco. mo? Cheeseburger. Ayan. Walang laman, blanco. Yan ang palaman, cheese. Isa lang din ano, binigay? Ay, marami yun. Bak binigay nila? Yan. Sarilim to. Pamulutan. Ah, okay. Pwede naman ulam yan. Yan. Ihaw mo na ng bangos. Tapos ito naman sigang. Sisigang ito. Para lumakas, makahigop ng Kinakain nga yung masarap na sabaw. ilawin pa. Ayan, dito kami. Dito natin lutuin yung sabaw, no? Oh, yan. Yung sigang. Bao mo na, bao. Yan, mga kababayan. Yan, oh. Ayan. Alcohol. Pandingas. Pwede pala ito, alcohol. Wow! Lakas pala ng mapoy ito. Pero may halo na yan. Oo nga, kompleto Lalo na na. yung walang halo. Ang bango nga itong alcohol. Pandingas namin, alcohol. Parang safety pa ito. Safety pa yung pandingas namin sa ano. Yung apoy nagkakaroon ng bakterya, patay. Patay talaga siya. Patay. Apoy na siya, may alcohol pa. Hiwa-hiwa din ng sitaw. Yan, may palaman na yun. Paborito ko to. Ba? Favorite sitaw. Yan. Favorite sitaw. Bakit mong paborito, Ben? Paborito ko to. Oh. Tsaka yung ano, yung Pag mahahaba, paborito ni Pin yan. yung Pag mahaba. Paborito bunga ng- ni bunga ng Martin. ng malunggay yan, paborito ko yan. Tapos haluan ng ano? Tawag dito? Ano ka ng sugpo. Okay, yan. Ito na, Ang kusina ni Mama. nagluluto na. Ito yun si kusina ni Mama. O yan. Yan. Mga kababayan, search nyo sa kanyang channel, Kusina ni Mama. Kusina ni Mama. Mamili lang kayo doon kasi maraming kapangalan, Kusina ni Mama. Kasi ngayon, kusina ni Papa kasi lalaki yan eh. Kusina ni Mama kasi yung Ganon ba? Ganon? Marami kang kapangalan eh. marami. So, di ba ba ano yung kusina ni Kuya? Okay. Ay kuya naman daw. Kangking. Kangkong na. Ito, hindi to kusina ni Mama. Pang-impilate yan. Malapit na pala maluto to. Hindi pa maluluto. Anong magandang kwan dyan? Paris na kabayo, gin, litro. Kanin. Yan. Mas maganda pag kanin Kasi talagang Paris. may babayaran pa. Ayan, himay-himayin at himayin mo na yung kangking. Tignan natin baka may kalbo. May uod. Makakain na naman tayo ng uod nito. Yung sa mga... Lagyan din ng sinigang mix, hindi na. Pwede. Maganda, di ba? Meron na. Pero na, Meron na. makakain naman tayo ng uod niyan. Siyempre, masarap. Pampagaling yun. Ano ba? Yung mga walang panlasa. Doon nga gumaling yung lasa ko eh. Oo. Gamot Nung, yan. tawag dito? Nung second dose ko, Oo. karoon ako ng walang lasa. Nung nakakain ako ng uod, grabe. Andun lahat eh. Nabalik yung lasa ko Kaya lang, niglis. Nanginig yung lamang ko doon. Nung nakita kong kalbo na yung uod, wala ng buhok. Okay lang yan. Andun yung lahat ng vitamins kinain eh. Grabe, pero bilib ako kay Master. Talagang sinungkit pa ng kutsara Subo pa rin siya. Pampaganda pa ng boses yan. Kaya nga nawala yung gumaling yung panlasa ko eh. Gamot yan sa COVID. Tapos, nung nakakain na ako ng uod na yun, bigla kong naramdaman yung masarap na lasa. Diba?
Malinamnam. Oh, ito po ngayon. Nalasahan ko na yung ulam. Kung ano yung ulam. Naamoy ko na yung sarili kong kilikili. Dahil lang doon sa igad. Midyas nga. 2 linggo, walang laba. Yun na. Wala akong maamoy. Grabe. Dahil lang doon sa igad. Higat lang yan, gamot ng COVID. Kumain na kang higat. Bigla akong nagkaroon ng pang-amoy. Okra, halo, sinigang, pang-asin. Oh, yan. Bangos. Yan. Ako, dami di. Ganito lang kami, walang-wala talaga mga kababayan. Krisis na krisis. Salamat nga pala sa nagbigay nitong bangos. Salamat sa nagbigay ng bangos na ito. Ang Panginoon ang bahala sa iyo sa binibigay niyo sa amin. Thank you talaga ng marami. Sibuyas, wala naman sibuyas. Ayun, matik yan, Brad. Habang Nga, buka mo nga kung luto na sa ilalim. Ilaw pa yan. Ah, hilaw pa. Oh, yun. Tawag naman. Bangos, kanina buo, ito na kamo natira, oh. Oh, ito na yung niluto namin kanina. Yan. Sinigang na bangos. Na lang. Wow, masarap to, masarap. Pinapakamo ng arawana, oh. Ayan. Yung inihaw naman na bangos, ito na lang yung natira. Buntot na lang talaga ang natira. Higop lang, Okay. Tikman natin yung sabaw. Higop. Ah, sarap. Ah, sarap. Pwede makalimutan yung pangalan ng kapitbahay. Okay.